Gawin yung plan. Ha? Sige ba? Okay. Para na yun. Sige mo. Dali lang. Oo. Dali lang. Matambling na. Sige te. Ang cellphone, okay na ito. Yan, wala ito. Yan, pamangkot ito, sir. Alam na.
Nalaw eh. Yan po rin. Sanay ka na. Hilig na na ini. Hilig na buhay pa yan. Hilig man. Basketball. Sa may PM. Mula nila. Sabi trabaho na. Abot na. Trabaho lagi. Hilig na naman. Kailangan ko mawala rin sa suso. From all the world outside. Grill, ba't sinagyaw? Okay, lagay na ako. Bulok na nga natin.
na. Pero na breaker sir. Dapat pero na breaker. Sihang yun. Same. Ito ang ano ito? 30. Or 30. 15. 15, 20, 30. Or 60. May da. Pinapamin na. Ang kada puwan, Iba't suga. ibatan, switch. Autan, puwan mga utatan. Sir, muli pa tayo. Sana, pareho alita. Sabagay, bago tigpuan, ulit Mr. Matanin. Na, baklas ka na. Tapos tayo natin balik ko bumasa sa Yes. Ayaw lang. lunes ko pa sa mga kaniliwat. Hirap bukas. Umagang na rin. Albera. Minsan, Albera. Albera Lake. namukal ka na sir. Sabi ko. Ano service niyo sir? Okay, motor lang. Ay, motor. Ito po namin. Do, pero ayaw mo sir. Bye-bye. Further lady. Assessment ka na. Sabagay, Natik yung isito ba? sabagay, Sa tao. pamilagay ko. Malagay mo. 2 oras. Tayo 2 oras sir. Kaya Albera? tulog. Sundo wala. Okay, sundo. Nakasira sa loob. Mag-asa. Ang pagkakadtulo mo na yun. May turuson ko pa eh. Mga nagbilin ko lang. Ay, Ano ka? Ito.